ayan guys, nasa loob tayo ng supermarket. Ano pong, so grocery lang kami guys. Ayun nga, dahil naka-community quarantine tayo ngayon. So dito po sa may Save More. So namimili po tayo ng kailangan. What's up mga bay, mga gaw? So andito na naman tayo ngayon, ang inyong boy Bisaya Vlogger. So guys, medyo tagal-tagal din tayo hindi nagkita. So ngayon, lalabas po kami ngayon. Kasama ko po yung asawa ng kapatid ko guys. So bali mag-grocery kami. Medyo malayo kami sa lungsod ng Cagayan de Oro guys. So ayun po, bibiyahe kami at siyempre, kasama naman natin ang ating buddy na si Ero. So, medyo madumi ka ngayon guys dahil alam mo naman, umulan ng nakaraang araw. So, yun po guys. So, update ko lang kayo ngayon guys sa extended ng quarantine. Dahil sa araw-araw nga ng tumataas pa rin yung cases ng virus. So, bibiyahe tayo ng mga 30 minutes siguro. So, tara guys. Nasa loob tayo ng supermarket. So, grocery lang kami guys. Ayun nga, dahil naka-community quarantine tayo ngayon. So, dito po sa may Save More. So, namimili po tayo ng kailangan.
Karne din gamay. Gatas. Kasi Samantha, kusog na mga gatas. Hindi na dahil siya nito, Jin. Wala mo na ako lagi ko na. Kasi Samantha mga gatas karon na kay tagakaon niya, lagi na gatas. Abay, Okay, mimi, tibi. at least mukaon o kanon. Dugay lang kayo. Managid guys, so kami nagpan. So galing kami na grocery. Yan. Lubat Kumain ni Kuya. lagi.